So may mga alakak. Sa alakak, boss, magkano tumpukan? So napakarami po. Halos 1 kilo na po yung tumpukan po dito ng isdang alakaak. Sariwang sapsap. Halos 1 kilo na po talaga ang 50 pesos na tumpukan po dito ng sapsap. 40 po ang per kilo naman po ng hipon. Sariwang pusit po, no? Sa halagang 100 piso ay meron na po kayong maiaadobo na ulam. Ang torsilyo po ay 120 ang per kilo. Yun ang masarap talaga sa sinigang sa bayabas. Ang problema po, wala po tayo mabiling bayabas ngayon dahil napakamahal ng presyo. Yan po yung mga isdang bakoko. Halos lahat po yan na 50 pesos. Oh. Windas, windaran. Masarap po yan sa gata. Kung mahilig kayong maggata ng gulyasan ay dito po mayroon po 100 pesos na tumpukan. No? Boss Lodi, magkano yung lapu-lapu? Ayan o, yung lapu-lapu. Napakaganda, sariwang lapu-lapu. So mga tumpukan po dito ay 100 pesos. 100 pesos to, idol. Ayun o, 100 pesos dito. 50 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. So sa isdang dorado po dito ay 130 ang per kilo. Shout out. So shout out sa inyo mga lodi. Shout out po, shout out. Nakapanood ko sa kanya ako nakapunta dito. Boss Lando Explorer. Napanood ko kaya nga kami napunta dito. Sige po boss, salamat po. Salamat po sa panonood. Thank you po, thank you po. So torsilyo, laki. Magkano torsilyo? So 200 pesos po ang per kilo. Hindi ano kilo, idol. So 150 po dito sa mga mahilig pong kumain ng alimasag. Dito po sa Malabon Fish Market ay meron po kayong mabibili dito, no. Ito po ay halaga po na 150 ang per kilo. So magkano na may mga sibuyas mo dito? Dito. So dito po ay 50 pesos ang isang plastic, no? Kalahating kilo. Nagkakahalaga po ng 10 piso, no? So 10 pesos po yung talbos, no? Tapos yung okra. Ano, 20 pesos po ang mga tumpukan sa mga mahilig pong magsinigang. Alright, so good morning po. At nandito po tayo muli sa Malabon Fish Market, no? At alamin po natin ang mga presyohan ng tumpukan po dito sa fish port ng Malabon. So samahan niyo po muli si Boss Lando Explorer na mag-explore at alamin ang kanilang mga presyohan ng tumpukan. So tara, let's go! So may hipon po dito sa halagang 40 pesos na tumpukan. So may mga alakak. Sa alakak, boss, magkano tumpukan? So napakarami po. Halos 1 kilo na po yung tumpukan po dito ng isdang alakaak. Napakamura po talaga, no? So sa gulyasan o tambakol, 80 pesos po ang per kilo. Sariwang tambakol po. Magkano po? 120. So yan po yung mga presyuhan, no, ng kanilang mga ibinebenta po dito sa Malabon Fish Market. Bossing, salamat. So napakarami pa rin pong tao na naghahanap po talaga dito ng mga murang presyuhan ng kanilang mga tumpukan ng isda. So yan po, 50 pesos din po ang alakaak. Napakarami po, no. Tapos ang sapsap ay 50 pesos, sariwang sapsap. Halos 1 kilo na po talaga ang 50 pesos na tumpukan po dito ng sapsap. Napakasariwang sapsap, no? Dito po ay 240 po ang per kilo naman po ng hipon. So sa tumpukan ay 50 pesos. 180 pesos, yun po yung mga ginagawang pang-okoy. No, 180 pesos po ang per kilo. Shout out sa iyo, Lodi. So magkano dito? O yun, no? 100 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Napakaganda at sariwang galunggong dito sa Malabon Fish Market. Salamat sa inyo.
So sa mga oras na to, no, napakaraming tao na dumayo dito sa Malabon Fish Market upang maghanap ng mga murang presyohan ng kanilang mga paninda. So talagang makikita natin ang ating mga kababayan na dumadayo dito. So sa tumpukan naman po ng pusit ay 100 pesos ang kada plato. Sariwang pusit po, no, sa halagang 100 piso ay meron na po kayong maiaadobo na ulam. So, tumpukan po ang torsilyo po ay 120 ang per kilo. Yun ang masarap talaga sa sinigang sa bayabas. Ang problema po, wala po tayo mabiling bayabas ngayon dahil napakamahal ng presyo. Yan po yung hinahanap ko, Nay. Bayabas po talaga. Yan kasi masarap talaga sa sinigang yung torsilyo. O kaya yung bangus. So sa tumpukan po ng tulingan ay 100 pesos. Ayan. So talagang murang-mura pa rin po ang isda dito sa Malabon Fish Market. So sa mga naghahanap po talaga ng mga murang presyon ay sapat at sulit at makakatipid ka talaga dito sa Malabon Fish Market. Yan po, Nay. Ayan po, mga tumpukan po dito ng alakaak, no. Ang dami po natin nakikitang alakaak sa pag-iikot po natin. Ang halaga po ay 50 pesos. 50 pesos po yan kada tumpukan. Madami na yan. Madami na talaga at meron ka na maiuulam sa pagkainan. So, ayan, sap-sap po, kabase, buwan-buwan. Na yan, tumpukan po dito, Nay. So, yun po yung mga presyo, no. Sa halagang 100 piso ay makakapag-ulam ka na at madami na. Yan po yung mga tumpukan po dito sa Malabon Fish Market. Salamat po, Nay! Yan po yung mga presyohan ng tumpukan ng gulyasan. Tapos tumpukan po dito ng mga alakaak sa halagang 50 pesos at tumpukan ng sapsap. Napakarami talaga. Oh. Halos 1 kilo, ang dami. Masarap yun sa kalamansi, pinangat. Oo. So marami po talaga tayo mga kababayan naghahanap dito ng mga tumpukan ng isda, no? Yan po yung mga isdang bakoko. Halos lahat po yan na 50 pesos, oh. Windas, karang. Napakarami po talaga, no? Halos pag 1 kilo talaga yung mga binibenta po dito sa halagang 50 pesos na tumpukan. Kaya panalo-panalo po talaga sa mga presyuhan dito sa Malabon Fish Market. May flying fish din, ayan. Sa flying fish, tumpukan din. Ba? Ayan, no, 50 pesos. Napakarami, no? Sulit na sulit talaga yung 50 pesos mo dito sa Malabon Fish Market. Salamat po. Ayan, no? Tandaan po yung gulyasan. Yan po yung mga tumpukan po dito ng gulyasan, no? 100 pesos. Yan, gulyasan po dito, 100 pesos po ang tumpukan, no? Napakarami. Masarap po yan sa gata. Kung mahilig kayong maggata ng gulyasan ay dito po meron po 100 pesos na tumpukan, no? So sa tawilis din po ay 50 pesos ang kada tumpukan.
sa bangus pandaing po, no, nagkakahalaga po ng 130 pesos ang per kilo. Boss Lodi, magkano yung lapu-lapu? Ayan o, yung lapu-lapu, napakaganda, sariwang-sariwang lapu-lapu. Oo, tinanghali ako eh. May pasok pa eh. So, sa tumpukan po dito, no, 100 pesos ang tumpukan po dito ng salmon. So, napakarami talagang, ano, kung bibilangin, tutuusin mo ay 8 piraso ang isang plato po dito ng isdang salmon. So ito po yung isdang rabbit fish. So nagkakahalaga po ng 80 pesos po ang per kilo. So tumpukan po ang labanan po pala dito sa rabbit fish, no. Yan po ay 80 pesos po ang tumpukan. Murang-mura na po yan. Tapos may mga galunggong din po dito, no. Yan. So mga tumpukan po dito ay 100 pesos. 100 pesos to, idol. Ayun, no. 100 pesos dito. 50 lang po. 50 pesos po ang tumpukan po dito ng galunggong. Salamat kayo, idol. Thank you. Ganda oh. 100 pesos lang yung tumpukan ng tilapiyang Batangas, no? Madami na. Masarap po idaing. So sa isdang dorado po dito ay 130 ang per kilo. Shout out. So shout out sa inyo mga lodi. Shout out po, shout out. Nakapanood ko sa kanya, kanya ako nakapunta dito. Ayan, sukin natin yan. Boss Lando Explorer. Lando. Dito niya siya, no? Sura. Kahit napanood ko, kaya nga ako napunta dito. Sige po, boss, salamat po. Salamat po sa panonood. Thank you po, thank you po. Boss, salamat. So 160 po ang per kilo po dito ng lapu-lapu. At labahita po ay 130. Sa pula naman po ay 220 ang per kilo. So torsilyo, laki. Magkano torsilyo? So 200 pesos po ang per kilo. Hindi ka siya shout out? Ah, wala pala. Dapat pag sina-shoutout mo nandun sa bahay para ano. Kasi pag nandito na pala eh. Sa palengke yan, po. Medyo may kataasan po talaga pag dumating na po doon. Hindi mo ka, bakit nanood kami sa ano, hindi mo nakita, hindi namin nakita yung mukha namin doon. Oo, ba't bigla ano mo yung sa mukha mo kanila? Na nagtitinda sila. Bukas! So dito po ay 150 pesos po ang isang piraso po ng bangus dagupan, no? Napakaganda po at sariwang-sariwang bangus. At dito po ay 140 ang isang piraso. Pagdating po dito ay 120. So nay, wala na po kayong ibang tindang isda kundi bangus na lang po, no? Kanina may tilapia kayo. Wala, hindi ako. Hindi po kayo umango. Bangus lang kinuha ko. Puro bangus lang po. Sige po, nay. Salamat po. Ganda ng alimasag, oh. Kano kilo, idol? So 150 po dito, oh, sa mga mahilig pong kumain ng alimasag. Dito po sa Malabon Fish Market ay meron po kayong mabibili dito, no. Ito po ay halaga po na 150 ang per kilo. At puro babae po yung kanyang paninda na alimasag. Boss, salamat. So, magkano na may mga sibuyas mo dito? Dito.
So dito po ay 50 pesos ang isang plastic, no? Kalahating kilo. So kalahating kilo po yan. Sa halagang 50 pesos. Ito po ay mga 20 pesos. Yan. Mga 20 pesos. Ito po mga bawang 20 pesos. At yung kamatis ay 20 pesos din po ang mga halaga po ng gulay dito sa Malabon Fish Market. Salamat sa iyo, Lodi. So sa mga okra naman po natin dito, no, ang tumpukan, ayan. Ito po nagkakahalaga po ng 10 piso, no. So 10 pesos po yung talbos, no. Tapos yung okra, ayan, no, 20-20 pesos po ang mga tumpukan sa mga mahilig pong magsinigang o magpakbet. Kung gusto niyo ng sari-saring gulay na may ulam. So dito po ay 20 pesos po ang kanyang okra, no. Maganda yung okra. Sa halagang 20 pesos. 20 na, 20.